ka-Barbie, so welcome to our first vlog. We're here at Obra! This is my first time. This is second time. Bakit talaga? Me too! Si Kuya Marvin lang yung second time. Music bar. Oh. Kami, puro first kasi time. naka-open to nung unta ko. What's this? Ano to? Music bar. Music bar. Yun o. Ay, sorry. Ayun pala, di ko nakita. Music bar. Tapos, this one is... Ito ay pool. Mama! Tuwa na naman o. Thank you Kuya Dennis. Nakapasyal ulit. Thanks to your... Next Taiwan na. Next Taiwan na. Wow! So, ayan guys, ang Old Rock Music Bar and pool. Actually, may pang ilang pool to ba? May pool pa kasi doon. Another family vlog, another banding. So, ayan guys. Next natin ay Sa beach daw. sa beach, sa likod. So, let's go, let's go, let's go! Ay, excited na kasi suswimming na naman tayo. Oh my God. I love beaches. I love beaches. Busi. Ay, pwede ba magmano dito? So, ayan guys. Let's go, let's go, let's go. So guys, nandito na tayo sa beach. At kapagod maglakad. Ako dito. Outside. Nabandog Side view lang ako. Joy of the first steps of a child. It's the joy of your great-grandmother's smile. We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace, no we ain't losing ground. We won't give up and we won't turn around. Look at the big wide world we're living in. Hi guys, so ang pangit ni Kuya Marvin. Ang pangit niya. So, ayan guys. Vlog takeover na naman ginawa. Kami na naman. Nika, dito ka din oh. Pogi spotted! Pogi spotted! Ay, may... I-zoom mo.
Okay na yan. Okay lang yan. Welcome to my vlog! Ako na si Kati. Kay Ate Janel. Daddy Jessa! Guys, so bumalik na kami sa kwarto kasi nakapagod maglakad. Tapos, ang feeling ni ng vlogger nyo, feeling maganda, hindi naman. Lagi lang sinasabi na maganda siya. Hindi naman, hindi nakikita. Tumain na naman sa bulinaw. Mga ka-Barbie, dapat hindi ang tawag niya sa kanya, hindi Marvin. Dapat hindi siya ka-Barbie, hay mga kakatae. Ano ba yan? Hindi man lang maayos yung ano niya. Di dog show. So, ang pang-dog show kay Marvin. Pagpunta ng Baguio, tumae. Pagpunta ng Alaminos, tumae na naman. Bulinaw, tumae. Pampanga, tumae. Sko, puro na lang. Dapat doon hindi na kumakain. Kain ng taki. Pag yan kinat niya sa vlog niya, ay ito. A few moments later. Huli. Dinner time. Yan sa angkat pa kapi-kapi na lang. Pagbago na daw. New Year. Kaso na. Ano yung tubo ko yan? Masaya mong toyo. Ha? Masaya yung toyo ng toyo ng ano. Toyo ng ano, nagtitinda. Kaya tingnan ko, may toyo, sabi may toyo. Sampa nga? Welcome to my resort. Hello. Yan, hangin-hangin na. Ano lang mga yung ano, Bacchus? Bon-bon. Kaya nalalamig? Ha? Kaya nalalamig? De. Auri! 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 Ate, kaya mo ito? Oy! Sige nga, paligsahan kayo papunta doon. Ginabilis. Ready, set, go! Sige! O, mamaya yung premyo mo. First ako! Ala! Naku ka! Ay, ako dito, Marvin! Nag-away na, nag-away na. Wag ah. Kaya Marvin, pabubuan challenge ulit tayo. Ha? Pabubuan challenge ulit tayo. Sino ang iyakin? Wala!
Yun na. Who's who? Who's who? Dito pa lang lumulong. Wait lang, wait. Kami ganda. Say ito may vlog. Bakit? Bakit? Tinatry namin lumunta dun sa 12 feet. Yun na yung salbabida. Eh kaso, dito pa lang lulubog na kami. Di ka pa paano? Sanay na matangay sa maling tao. Yan o. Kyle. Hello, vlog. Hi guys. Tanggal na. Guys, ang lalim dito. 1,000 feet. Di ka naman kita. Ayaw ka. Ako din! Guys! Di ka kita. Guys, ang lalim dito. Kaya. Lalim! Lubog na ako. Lonely. I'm Mr. Lonely. Ba't nag-iisa ka dyan? Meron siya, oh. Kapatid ko siya. Hirap naman magpapansin dito. Ha? Hirap magpapansin sa... Doon ka sa ano. Tatalong ka doon. Ano, magda-dive ka. Tapos tulong-tulong. Tapos Oo, wala na ano. Tapos nilive lang. Nalulunod ka, ganon. Di ba? Nasasagitin ka ng mga bata. Tapos sumakasal na kasalbabida. Ang tabang ng tubig. Nakainom na ako 2 beses. Bakit mamangkad ka ba? Ayoko. Siya na nag-expose. Siyempre, Madidiscover na ako kami yung dito. focus game. Para artista. Shoutout po sa mga single dyan. Baka naman. Oo. Ayan na, nandiyan na sila. Back to you eh. Daddy, kaya kayong Kasi... Wow! Hello! Na-play mo ba kanina? Oo. Okay. Naka-play yun yung binigay mo. Alam ko namang lumangoy pero hindi sa malalim. Alam mo yung alam nyo yung hindi ko alam lumutang eh. Sana kayo rin. Paano lumaki ang maganda? Siyempre, ganito, papakita ko sa'yo. Let's go mga ka-Barbie. Ang feeling naman. Ang feeling. Ang feeling. Oh. Sige nga, paano mag-dive ang maganda? Ay, ang feeling. Ay, ang arte. Anong klaseng dive yun? Ito yung new tricks ko ng mga, Ano? Sige, push natin. Benta natin yan. Benta yung natin. mga swimmers ganito dive, mga ka-Barbie. Wow. Paano lumangoy ang pogi? Kyle? Hello. Kaya. Yo. Kaya kakay. Kaya kakay. Hi guys. Ang ganda namin. Ako lang nakikita. Ay! Oh! Ang sakit nun, no?
Walang papalit. 2,000 years later. Ate, pagpainit mo daw siya ng tubig pa. Good morning, Canada. Good morning, Canada. Canada. Good morning. Ah, puyat yan. Puyat, pre. Shot pa more. Ano ba? Hindi tayo sa Canada na nasa Italy tayo. Ito. Pasta gusto mo. Do you like pasta? Oh, hindi na mo gusto pagkain. Yun yung malito. Now, What's up mga ka-Barbie? Good morning. So, aara na kami today. So, we're back. So, swimming again. Swimming class. Swimming? Saan tayo si swimming? Ganda ko naman. Nanginyo to kasi pag ano, yung umaura ka pero bidala kang anak. Ikaw lang yun. Guys, single kami ni Kuya Marvin. Baka Dami kong naman, i-upload Guys, na may video. single dito, 10 piso lang isa. baka gusto nyo sirain ng ano. Sirain yung araw ko. Baka gusto nyo sirain ng pagiging single era namin. Wow! Saan tayo maliligo? Doon din? Para mag-iba? Oh, pwede naman. So, pupunta kami ngayon sa Olympic pool. Uy, tangis, hindi ko alam lumangoy. So, syempre, ito-tour din namin kayo, guys. Ayan, back cam. Tour natin sila. Backcam daw. Wow, talaga naman. English! In English! In English! Hi mga ka-Barbie! We are here in Old Rock Resort! Kade? O, video kita. Sige. Thank you! Opo. Marvin! Stop! Kisa ko. Ay, pumupunta sa akin. Ay, you wanna swim? You wanna swim? Wow! Ay, kunin mo nga ito, Kuya Marvin. At yung anak ko. Ay, Shokay! Ha? Pwede naman. Shokay! Shokay talaga.
Mama, ang tagas niya pala. Chokoy! Hi mga ka-Barbie! For today's video, nandito po kami sa bagong pool! Yan. Ang babaw lang pool na ito para maluwang. So, let's go! Balikan na namin kayo mamaya! Kawawa naman yung cameraman sa'yo. Palayo-layo naman ang camera ko! Wala papunta na sa noo mo. Huwag mo lapitan Diyan ka lang magsalita. Sige, sa Hello kita. mga Barbie. Sa ano, kumusta yung experience mo? Sige yung experience mo. Gina. Sobrang saya kasi I am enjoy kasi ang sarap maligo sa pool. Ikaw. So mga ka-Barbie. So mga ka-Barbie nandito kami. Hi mga ka-Barbie, we are. Puro ka na greetings, wala nang nabuong content eh. So guys, nandito kami sa pinakamalalim na pool. Doon guys, sa malalim na pool dito. Kaya Ha? ayun. Hindi. Kinuha yung picture ko eh. Uy, mapangit naman. Naka-floating. Hi guys. Hi mga ka-Barbie! So ayun, pinagkakitaan kami ng Barbie na Costa. Hey Bon. Grabe yung mukha na yan. Hi guys! Guys, tigyan mo ako mag-floating. Bye-bye! Hi guys! So yan mga Barbie. Bye-bye. Uwi na kami! See you on our Bye-bye. next vlog. Don't forget to like, share, And subscribe. Share and share. Goodbye. Hi, Pogi. Don't forget to Bye-bye. Bye! Diba mag-kiss pa naman kayo dati? Ay, uwi na tayo. Ay, uwi na kayo. Saya Kate, mag-bye ka na. Don't forget to Don't forget to subscribe and click the button and nataw-taw na. Ayan o. Don't forget to subscribe. don't forget to subscribe, click the button and share. Yung anak mo. Asa na? Gian! Don't forget. Subscribe. And Say bye. Ah, Say mo bye. bye.